Chay. Chay. Pumasok na po sa architect. Pero may binili na. Pinauwi na. Kachucha. Come. Huwag kakaiga, no? Yeah! Good girl. Kakakagat ha. Good girl yan, good girl. Ito, ipanong ko lang. Ganun. Basta lang may puti mata mo. Bigay mo na lang kay ma'am Ma'am, kunin mo nga si Leo mo. Si... Ma'am, kung mabait po yan, ma'am. Ay. Oo, may papahawak mo dito sa kasama. Taas mo. Ay, hawakan. Itataas ko po. Wait lang, ma'am. Wait lang po. Hindi na po. Hilayin niyo muna. Taas mo. Huwag mo pahigay. Alright, guys. Let's go. Malikot. Sorry. Wait lang. Wait lang, ito ka. Uminom na. Nang tubig. Oo. Ngayon? Kanina, minom. Wait lang. Wait lang, matigas po. Paano yan? May pamumputo na pala. Wait lang, boy. Matigas ka. Lang. Hindi maglalak, boy. Leo! Nagsusuka ka na. Sige na, go. Yan, tigas na lalo. Saan bilis mong tigasan? Igalan mo nga muna po. Igalan mo muna. Wait lang mo, matigas. No, baby. Relax. Okay, sakat ka doon. Ha? Hindi na sila. Sila, ayan. Sakat yung patutoy niya. Ha? Sukaso. Pero kain mo kasi marami. Kaya nagsuka. Dapat pag-istad. Dalawang itlog lang. Malambot na. Tingnan mo malambot na yung titi. Ayan po. Ngayon na. Bigyan mo kay mama. Nahihilain mo. Ay, hindi ko. Hindi ako na nahila ni mamagat. Walang bili ha? Hindi ko kasi ni Leo. Tuloy, nabitin ka, pakmul ka. Tumalikod ka eh. Bahala ka dyan. Balik. Nabitin ka, boy. Salanan mo, tumalikod ka, boy. Nakatitingin dito. Ba't ka? Sige ma'am, bitawan niya na po. Bitawan niya po. Thank you po. Wait lang. Sige, bilis. Balik ka. Ayaw mo din. Ano? Hindi kita maintindihan, Leo. Malikot para tumigas ng tito. Alright. Ay, siguro ay. Pero pauwi na kasi yari ko. Oo. Nasa ano kasi. Unload. Malikot kayo masasaktan yung babae. Lamok. Ayos lang yun, boss. Yung Ma'am? ano nila. Yes ma'am, okay po. O mas ano po yung una? Alin, ma'am? Mas maganda po yung mali. Hindi, paras lang ma'am.
Basta importante nakapasok. Nakapasok pa yan. Lock and load yan, lock and load. Ano lang, nagmadaling tumalikod tong aso namin. Excited. Ay, alright, lock and load. Malipat ang huli. Okay, patagalin mo boy. Good job. Meron kasi yung ano ma'am, yung vitamins na dapat nipainom sa mga lalaki na bigel pag mag-i-stud para mas aggressive ma'am, tapos maraming ano sila yung ilabas mo. Namaste. Kaya ganun ma'am. Ano siya, Hyper. excited siya. Isip. Pa-hyper niya. Mas maganda yun ma'am para ano, manggigil din sa babae. Alright guys, laki Pinaka-important dyan ma'am yung ano, yung maglalak talaga na pag binitawan Ma'am. parang ganyan. papatayin nga ma'am, so picture na rin para may pasa ko sa inyo. So, napaka ano po nila dito, napakabait pala ng mga ano, taga La Union. Yung 'di ba yung sa La Union din, sa Agoo pinakain din tayo, no? Oo. 'Yun. Yago. Ang lupit talaga ng mga taga La Union. Parang gusto na namin manirahan sa La Union, ha. 'Yun. Kaya napapansin mo, karamihan ng client na natin dito sa La Union eh. No, nagpapakain sila. Oo. Babait po nila Babait dito. sila. Yun na, shoutout kay Architect saka yung sa maganda nilang misis. Ayun ha. Sana maging successful yung breeding namin dito. Naging madami ulit. Yung 6 dati naging 8 na. Alright. Tara, kain po.